Marlo, pasuyo nga yung kape ko dyan. Ano? Ang kape ko, nandun sa papuha. Tagal ko din nag-live. Ay. Shout out sa mga ano natin dyan, mga viewers. Ngayon lang tayo ulit nag-live. Tagal-tagal na rin. Hmm? Ay, salamat sa isang nanonood dyan. Shout out sa isang nanonood. Ano magawa eh? Marlo. Bagol. Ay, salamat sa dalawang nanonood oh. 1 minute pa lang to, dalawa na agad nanonood. Shout out ay si Renaldo Sarapin, shout out po. Good morning. Guwapo ah. Sana all guwapo. Sir Renaldo Sarapin, thank you po sa pagpasok sa akin live. Medyo busy na kasi ako ngayon. Mga koray. Katitinda. Salamat po Sir Renaldo sa patamsak. Busy sa pag-ano. Busy sa pagtitinda. Walang biyahe nga Sir Renaldo Sarapin. Kape po. Galing kami dun sa lamay ng ano, kaibigan namin. Kagabi. Nasa biyaya ko. Nasaan biyahe mo Sir Renaldo Sarapin? Tagal din ako din nag-live. Mga kawaray. Nabisi si Marky Waray TV. Bulacan. Malapit lang. Ingat sa biyahe, Sir Renaldo. Brad Renaldo Sarapin, shout out sa iyo. Salamat sa pagpasok sa akin live. Dagon. Dagon. Dito ako sa may hagdanan nag-ano live. Maliwanag kasi dito eh. Meron pa to. Ano? Bili. Bili na mga kawaray, kiat-kiat, paninda ko. Yan. Nabasa ng kiat-kiat niya yun. Ayuda. Wala akong isang cellphone Sir Ronaldo eh. Nagano lang ako. Ando yung cellphone ko wala. May loob ba yung sa tipi mo? Kapit maritin mo ba? Oy, kiat-kiat kayo dyan. Bili na. Ito, murang-mura. Sa'yo, kwenta? Bago to eh. Paninda ko itong mga kawarayan ah. Kiat-kiat. Bili na kayo. Kiat-kiat ha? Saan? Saan? Hey, kiat-kiat kayo dyan mga sugi. Normal lang sa kiat-kiat na may ano, itim-itim. Kiat-kiat oh. Bili na oh, kiat-kiat. Bili. Yan. Kiat-kiat. 50 lang po. 50 lang, Sir Renaldo. Malapit na kasi ang December. November na ngayon eh. November 7 na ngayon, kaya ito na mga paninda ko ngayon. Kaya saging. Naubos na yung saging kiat-kiat. Natirahan ako kahapon kasi patao naman kahapon kaso lang. Walang namimili. Marami kasi akong kinuha ng kiat-kiat. Ano? Marami kasi akong kinuha 5 treats ang kinuha ko mga karay na kiat-kiat. Ang isang kiat-kiat, ang isang treats nito bali 900. Ang balot nito mga 18 pesos balot.
ginagawa ko, hinahati ko. Kasi 3/4 po ang isang balot, ginagawa kong kalahati para mabilis mabili ng mga customer ng 50. Kasi pag ginano mo, ginawa mong 80, nahirapan ng mga customer. Minsan kasi ang iba, gustong mura. Maalaman natin ang mga Pinoy. Yan. Magandang ang ket-ket ngayon mga kawaray. Kaya kung gusto nyo bumili dyan sa Dumalay Street, dyan lang ako sa bayan. Bumili na kayo. Ito, yung doors. Ay! Maganda na, matamis na yung mga ket-ket ngayon. Hindi na maasim. Hindi na kasi mga hilaw. Mga hinog na yan. Mga hinog. Kulay yelo na. Oh, orange, yellow pa dyan. Orange to, di ba? Oh. Ay, ket-ket ah. Pero Ket-ket. yelo na yun. Ha? Yelo na yun naman yun. Bili na, bili. Tapos, Kung gusto mo magpa-deliver na kayo. ito pa oh. Gadget. Yan. Oh, yan oh, ganda. Gusto mo lang kumain eh. Hindi ka ba nakakain nito? Tungkot. Yan. Ito yung sinasabi ko. Ganito. Marami kasi to. Itong ganitong isang balot na to. Bali to, 80 ang bintahan ko nito. Wala itong bawas. 3 report nga. 3/4 to ito. Kalahati. 50. Okay, salamat sa dalawang nanonood dyan mga kawaray. Shout out sa inyo. Mega love shout out. Comment lang. Oh, dalawa na. Bili na kayo, bili. May dalawa na akong customer. Yan si si Sir Rinaldo Sarapin. Si Sir kasi driver, pinapakita niya kung paano mag-discarte. Ako papakita ko naman paano ako magtinda sa bangkita. Madali pero mahirap kasi may nanguhuli. Ito. Malapit na. Makakabili rin kayo nito mga kawaray. Kyat. Oh. Dito lang ako sa Dumalay Street pag gusto mong bumili. Sa mga subscriber ko dyan. Puntahan nyo ako sa December. Noon kayo hakin bumili. May discount. May libre ka. May libre ka plastic. Pahuli kita di mo ako binigyan. Ay, hindi. Hindi na mahuli kay hindi na mahigpit ganong task force ngayon, Sir Ronaldo. Hindi na ako mahuhuli basta-basta kay hindi na gano'n mahigpit manan task force yan na. Nasita na la. Hindi rin na tulad natin na pag naabutan ka, huli ka na. Kahit nagtutulak ka pa ng kariton. Shout out kay Brian Abinal. Shout out tol. Tol, bili ka na. Puro ka lang saging tol eh. Brian Abinal eh. Mag-cat-cat ka naman. 50 lang. 50. Kalahati. Ang tamis. 80. 3/4. Ito, kalahati. 50 lang. Tol, nakapag-upload ka ng videos mo? Nag-upload ka ng videos mo tol, Brian? Hulog yung cellphone ko, Marlo. Ayaw ko tol, baka maging cute pa ako. Cute to. Cute. Shout out sa natin dyan. 2 viewers. 2 million in the house. Dito tayo sa hagdanan na live. Habang nagkakape. Bago kasi yung gumising. Pula-pula pa yung mata. Sino? Buksan mo ang ilaw doon. Shut up. Shout out. Panibagong araw, panibagong vlog. Pag mga Tulog pa sa bugay. Ito ba? hindi. Ganyan siya. Wala ka na. Ano ba? Wala. Uy. Uy.
Uy, shout out sa 2 million in the house. May load ka, mine? Ha? Okay na. Shout out sa 1 million in the house. Saan na cellphone mo? Where? Wala saan mo cellphone ko? Cellphone ko. Cellphone natin ko. Tulog pa yung anak ko. Big boy ka, big boy. Iniwan namin ay nagbabase ni Brian Abinal ng link. Link. Ay putik. Okay, ginagamit ng bubugoy. Salamat sa tamsak, 2 tamsak dyan mga kauray. Nag-live ako kasi di ako nakapag-upload ngayon kasi yung cellphone ko masyado ng labo. Malabo na. Kailangan natin bumili ng bago kasi wala pa tayong pambili. Ano ba itong Bayaran namin ang bahay ngayon. May magtitinda ako. Baka get lang lahat. Loading man. Liga dito Marlon. Shoutout kay Bordagol. Shoutout kay Marlo. Marlo, shoutout. Shoutout mo mapa mo. Dali ka dito. Shoutout kay Papa Marlo. Paano yung salita ng yung sa inyo, yung kumusta? Ha? Ano pangalan tatay mo? Marlo? Marlo ano? Ha? Handog? Shout out kay Marlo Handog. Ay, salamat sa 3 milyon na nanonood. Ba't walang load tatamin? May load tatamin? Patamsak mga kuray. Good morning. Ay, nagbaba si Brian Abinal ng link. Pa-suportahan natin mga kawaray. Nandiyan pa si Sir Ronaldo Sarapin. Shoutout po. Dito sa loob. Yan. Bigay tayo ng mga Ayuda. Oh. Ayuda ni Marky. Ba't na wala? Ay, salamat sa tamsak. 3 na. Thank you very much. Morning. Ayun sabi niya, nakuha mo na $10,000. Hindi pa hindi pa tol, Brian? Bumaba, 31 na nga lang eh. Bakit sa'yo, nakuha mo na? 31 lang. Ay, salamat sa 4 na nanonood dyan. Shout out. Papugi si Gag. Papugi loko. Shout out sa natin dyan. Mga kaibigan ko dyan sa mga small YouTuber ko dyan sa Burias. Shout out sa inyong lahat. Gilbert Sanggutam Vlog. Ram D. Borda Vlog Official. Samuel B. Shamki Vlog. Si Pops TV. Sino ba yung mga Well Play. G Butal pala si G Butal. Dami pala nilang vlogger doon. Napanood ko kay Gilbert yung sa niya. Belated happy birthday.
Hindi ko pa nakuha tol, Brian. Iwan ko ba't ano, ganun. Ba't sa'yo, nakuha mo na ba? Nakuha mo na tol yung ano mo? $10,000. Ano lang ta, update lang to sa ano natin channel. Wala kasi ano, upload. Ilang araw na. Ilang araw na ako din nakapag-upload ng videos. 7 days na ito nakalipas eh. Yung ano, yung in-upload ko. Maganda ng views mo ano, Brian Abinal ah. 1K lahat ah. Sana all. Lakas ng channel mo tol. Tol Brian Abinal, ang lakas ng channel mo tol. Lodi. Lodi. Ano to? $16 na sa akin tol. Hintay pa ako dahil dalhin sa bahay na ang pin ko. Ay, 16,000 ka na tol? Brian Abinal? Nakuha mo na yung ano? Requirements ni YouTube? Bilis ah. $16 na sa akin tol. Hinintay pa ko dalhin sa bahay ang pin ko. Ayos ah. Re-request ka dun. 16,000 na ba yan? O 16 ano pa lang? 16,000. Salamat sa dalawang nanonood dyan mga kawaray. $16 pa lang tol kasi yung para sa pin $10. $10,000 tol yung ano, yung pin sa ano. Kailangan mga $10,000 ka. Ay tol Brent official, shout out tol Brent official sa pagpasok. Tol Mark, wala ka bang trabaho ngayon? Ay, mayroon mamaya, magtitinda ko sa ano, pangkita. Ito, paninda ko. Wait lang. Ay. Ayan. Brent official. Shout out. Ito, tol, oh. Tol Brent, yung ano ko, paninda ko. Chat. 50 lang. Pag sa inyo, libre na. Basta kayo pupunta rito. Patamsak, tol. Yan ba asawa mo, tol? Saan, tol? Nakita mo ba? Nasaan? Ha?
May nakikita ka ata dito ang multop tol eh, Brent eh. Ayan ba asawa mo tol? Ah tol, kumusta na tol Brent official? Na ano mo na, naayos mo na yung ano mo? Yung YouTube mo? Na-delete mo na ba? 10 lang tol. Marami na akong natanong na 10 lang daw naka-request na ako. 10 lang nakatanong naman daw. Ba't sa inyo ba? Bago to eh. Account ni Brent Official eh. Nakasama. Uy, mayroon ka ditong sabong tol ah. Brent Official ah. Ang sabong ah. Sa'yo ba ito pang sabong mo tol? Ay, loading eh. Salamat sa 4 million in the house. Brent Official oh. Sabong. Sabongero. Nasabong ka tol? Fighting chicken. Ayos ah. Alaga mo to tol? Brent? Yan? Kalahin mo, ilan na yung nanonood sa'yo? Mahilig sa manok talaga mga tao ano. Ito pa. Isda. Tol Brent. Diyan ka pa. Tol Brent. Ay, salamat po sa 4 million in the house. Mega mega love shoutout sa inyo. Sabi, nanalo yan tol nung November 1. Sino? Ah, nanalo ba itong manok mo? Nung November 1? Ayos. Kanong parada. Tol, Mark, delete ko na lahat ang video ko. Ah, na-delete mo na tol. Nanalo yan nung November 1. Kasi $100 tol. Sahod mo na yan. Tol, yung nakalagay sa AdSense, advertising. Ah, oo nga tol, yun nga. Kailangan mo kasi makuha mo yung $10,000 para mabigyan ka na ng pin. Pag nakuha mo na yun na, paabutin mo na ng 100,000 para makatawag nito, kasahod. Sa akin, ang baba, bumaba eh. Dati 100 na yun, $100 na. Tapos bumaba bigla. Umabot na lang ng kaya ako, tinamad. Na mo na pala to, Brent Official yung mo? Oo pala, na-delete mo na nga, mga bago pala tong mo. Dinelete mo na pala. Pero yung pa rin ang subscriber mo tol. Hindi pa rin nagbago yung mo, subscriber. Ito lang mga message. Ito pala oh. Makano. Oh tol, delete all ko na. Ayos ah. Pero yung subscriber mo nandun pa rin Hindi naman nawala. Kumusta na ang GC nyo, tol? Ah. Oh. Kumusta ang GC nyo, tol, Brent? Loading
Tulog pa yung anak ko ah. Ba, mga kakalating oras na ako nagla-live ah. Shout out kay ano, Marlo. Marlo. Ay, Erms Kitchen Vlog, shout out po. Shout out tol. Harangan tol, gandang umaga tusok. Thank you very much sa pagtamsak tol. Tol Kitchen, ay Erms Kitchen Vlog. Lakas na pala ng channel mo tol ah. Andyan ah. Sige, okay lang tol, Brent Official. No problem. Salamat sa pag tamsak sa aking channel. Maraming salamat tol ah. Okay lang yan, kay saglit lang naman ako mag-live. Tol Brent. Anong ibig sabihin Erms Kitchen Vlog yung harang? Anong ibig sabihin ba ito? Ang harang. Ano ba tawag ng harang? Ano mo nga, i-comment mo nga Erms Kitchen Vlog kung ano ibig sabihin ng harang. Ay, ads yan. Ah, yun ba yun? Okay. I see, alam ko na. Yung pala yun, yung harang ads. Kailangan panoorin ba yun? Gumaganda channel mo to la. Erms Kitchen Vlog ah. Sarap kumain ng lugaw, madaming laman. Yum. Yummy pa. Pero nandito ka ata sa Manila to lang, no? Erms Kitchen Vlog. Wala pang helmet si tatay. Sige tol, Erms Kitchen Vlog, sige. Mamaling ka muna para may pang ano ka tawag nito. Makain. Sige tol, salamat sa pagtamsak. Sa Manila lang yan tol.
Oo nga, saan ka ba sa Manila, Tol Arms Kitchen Vlog? Ay, ako nagdadaon. Magkano lahat? 36. Shout out sa 1 million in the house. Balik na itong bugas ko. Asan na yun, Mike? Yun. Yun sa bag ko. Kunin mo nga. Kailangan natin ito. So, may labas pa yung bigas. Kunin mo nga doon. Brand official. Morning mga kawaray. Pasok lang kayo. Pa-shoutout na lang. Shoutout kay Iris Serdan. Shoutout kay Iris Serdan. Hindi ka nakilamay kay ano mo. Atiyin. Condolence pala kay ano. Kay Emil. Family Talyo. Family Talyo. Shoutout po. Condolence sa inyo. Okay. Sabihin yung ano, akin na yung pera doon kay, kunin ko yung pera doon, akin na eh. Bigyan mo yung tag-100, dami. Antok pa ako. Mamaga pa mata ko. Lagi na lang kitang naaalala. Ano pa, mulat po ng day. 7.5 to eh. Yun lahat. Hindi mo binayad ko pa ano yun, puro tubo. Tsaka itong ano. Kambot sana 3,000.
si Murmur dyan ah. Hindi lang tayo mga kore pambayad ng bahay. Ito ba Amerika? Ito ba Amerika? Ilan ito? Wala. Yan, hindi mo babalikan kita sa kanya. Tama na yun. Ha? Hindi, kay kuya na. Hindi ka na. Hindi ka na. Kasi walang pamilya, walang. Wala na din. Hindi mo maraming pa. Wala na. Ito yung sa'yo tira ko kami. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Isa lang sa'yo. Ano ko yung 3 Yan. May ulam pa. Meron pa ba? May ulam pa tate? Ito na dito mag 960 diya. Tulo ko 20. Abay lang ako kaya ano. Kasi siya. Ayan na naman. Ayaw kong bumadalas. Ayun na lang. Saka na itong margarin. Buma. Ano na ng vlog mo? Wala na. Gano yung ano, yung kuryente? 760. 760? Yung ano, yung tubig. 200 diba? Di 160. Ay, gusto. Plastiko ba, Mar? Ah, tantangan na din sport. Marwa pa ang ito siguro na pan-as yung pan-as. Kasi nagpunta sa siyo Marwa. Ha? Yung nilalaro ni ito yung kuan, mga viewers niya. Wala namang viewers. Sila mananood. Nadaon to kay ate. So? O, di na palit. Sorry, ito yung palit ko ba eh.
paabot yung isang oras. Pili mo tayong bigas. Nagupad ila. Wait, sabay. Kita, ibang plastiko. Gusto ko sa face na. Bayad ako ng bayad ako ng 600. Tapos for 800. 1,400. Tapos ate 300. 1,700. Nagigigil. Tapos kay parang Jobin 300. 2,000. Tapos ito 120. Tapos kay 100 to 220. Tapos yung ulam 150 to 220. Malaki din pala. Good po. Yun lang sana ang tubo nun eh. Yun sana ang tubo mo kawaray. 800 kaya nanay, 600 kay Kim, 300 kay paring Jobin, tapos 300 kay Ate Ros, tapos ulam 150, kinain mo 100, 100 kay 120 kay Ate Ros. Ano pa ba yun? Ano pa ba yun? Kay ate ko 100 din kay 100. Sino ba yun? Ibang hingaraman ko. Inolo. 30. Sino ba? Sabihin natin gastos namin. Dalawa. Ay, nangyarap pala mong si Mari kasama. Shout out sa inyo. Wala nanonood. Kan? 2 3,000 sana. Tubo. Nagpinta ka na sa vlog mo. Ha? Nagpinta ka na. Ha? Nagpinta ka na sa vlog mo. Wala na nanonood. Nagkwenta-kwenta na nga lang ako eh. Wala nanonood eh. Babay na nga ako rin. Mag-out na ako. Wala mananood. Salamat sa inyong lahat sa mga pumasok. Thank you very much. Shut up. Welcome to. Ha? Ano? Shoutout mo dali. Shoutout kay Marlon daw. Marlo. Sa papa ni Marlo, shoutout daw. Sina kayo. Oh. Panis na yan. Di ba ako? Kahapon pa yan eh.